If you're looking for passive income tips na simple at hindi nangangailangan ng buong oras mo, you've come to the right place. Today, I'll share with you smart passive income streams na pwede mong simulan para kumita kahit chill mode ka lang. Sounds exciting? Let's dive in. First things first, ano nga ba ang passive income? Simple lang. Ito ay income na hindi mo kailangang actively pagtrabahuhan araw-araw. Unlike traditional work na kailangang nasa office ka or nasa harap ng computer, passive income allows you to make money online or offline kahit tulog ka pa. Imagine earning while you're spending time with family, traveling, or binge watching your favorite series. Sobrang ideal, di ba? Ngayon, hindi ibig sabihin walang effort na kailangan. The truth is, kailangan mo munang maglagay ng oras, resources, at diskarte sa simula para ma-build ang iyong passive income streams. Pero once na set up mo na, mas konting maintenance na lang ang kailangan. Here are 5 beginner-friendly passive income ideas 2025 na siguradong magwo-work para sa'yo. Kung may extra property ka, gaya ng bahay, condo, o lupa, pwede mo itong iparent. Ito ang classic na paraan ng passive income investing, and it's one of the most reliable streams. Tip: add value sa property mo by offering it as fully furnished para mas mataas ang rental rate. Kung mahilig ka mag-share ng knowledge, pwede kang gumawa ng e-books, digital planners, or online courses. Once uploaded sa platforms tulad ng Gumroad, Udemy, o Etsy, tuloy-tuloy na ang kita mo habang maraming tao ang bumibili. Ang pag-invest sa dividend stocks ay perfect para sa mga gustong long-term smart passive income. Pipili ka lang ng mga solid na kumpanya na nagbibigay ng dividends regularly. Hindi lang nag-grow ang pera mo, may extra income ka pa quarterly or yearly. Ito ay isa sa pinaka-popular na paraan to make money online ngayon. Ang kailangan mo lang gawin ay mag-promote ng products or services sa iyong blog, YouTube channel, or social media. Kapag may bumili gamit ang affiliate link mo, may commission ka agad. Perfect for beginners. Kung mahilig kang mag-share ng kwento, tips, or hobbies, subukan mo ang YouTube o blogging. Kapag na-monetize ang channel o blog mo, kikita ka na through ads, sponsorships, and even affiliate marketing. Consistency lang ang kailangan dito. Alam mo ba, ang passive income streams ay parang pagtatanim ng puno. Kailangan mo lang itanim at alagaan sa simula. Pero eventually, ito na ang magbibigay ng bunga na makakapag-sustain sa'yo. Kaya kung iniisip mong mag-start pa lang, remember this: the earlier, the better. Ngayon, bakit hindi ka na mag-start? Lalo na kung naghahanap ka ng extra side gigs or side hustle para sa future mo at ng pamilya mo. Bago tayo magtapos, here are some quick tips para mas successful ang passive income journey mo. 1. Start small. Don't be afraid to begin with simple ideas. Ikalawang, research well. Alamin ang mga best practices at tools para sa napili mong income stream. 3. Stay consistent. Kahit passive na, kailangan mo pa rin ng regular updates and maintenance. 4. Diversify. Huwag ilagay ang lahat ng eggs sa isang basket. Subukan mo ang iba't ibang passive income ideas. Sana marami kang natutunan sa mga passive income IPS na shinare ko today. Don't wait for the perfect time. Simulan mo na ngayon ang pag-build ng passive income streams mo. Kung nagustuhan mo ang video na ito, don't forget to hit like, subscribe, at mag-comment ng favorite tips mo below. Salamat sa panonood at kita-kits sa next video. Tandaan, kaya mo to habang chill mode ka lang.